Jairus! Papa! Papa! Jairus! Jairus! Papa! Jairus! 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 Papa! Sobrang init. Nakakapagod. Sakit ng ulo ko. Siguro pagod lang to. Nasaan yung taong yun? Anong ginagawa niya doon? Hoy, Brian! Anong ginagawa mo dyan? Parating na si Sir. Baka makita ka dyan. Ako, pasensya na kuya. Bigla kasi sumakit yung ulo ko eh. Nako, ayaw na Sir ng ganyan. Nagdadahilan. Trabaho kung trabaho ang gusto noon. Alam mo naman yun. Pasensya na kuya. Sige na, huwag kang patamad-tamad. Hello, Rysel. Bakit ka napatawag? Brian, hinahanap ka ng prop natin kanina. Bakit hindi ka pumasok? Naku, Rysel. Pinapasok kasi ako ng boss namin. Eh, wala kasi yung isa naming kasama eh. Mukhang napapabayaan mo ng pag-aaral mo, Brian, ah. Hindi naman, Rysel. Ngayon lang to. Siya nga pala. Sa'yo na lang ako magtatanong sa mga pinag-aralan nyo kanina. Okay, sige. Dahil malapit na rin ang exam natin, kailangan natin maganda. Ganun ba? O sige, mamaya puntahan mo na lang ako sa bahay. O siya, sige na nga. Salamat, Rysel. Oo na, kung di lang kita best friend. Sige na, magtrabaho ka na dyan. Sige, bye. Ay, sir. Magandang hapon po. Tabi nga dyan. Paharang-harang ka sa daan. Pasensya na po, sir. Sige na, doon ka muna magtrabaho. Nakakairita yung pagmumukha mo. Sige po, sir. Pasensya na po ulit. Bakit kaya mainit na naman yung ulo ni Boss Berto? Siguro talo na naman sa sugal. Hello. Samahan mo nga ako mamaya mag-inom. Oo. Natalo na naman kasi ako sa sugal. Sige, hintayin kita mamaya. Ate? Ate? Pasok! Bakit, Leia? Anong kailangan mo? Ate, may sasabihin sana ako. Tungkol saan? Ate, nakita ko si Ate Ruby nung nakaraan. Nakapasok siya sa bodega. Ano? Paano siya nakapasok doon? Nakalak yun, di ba? Yun na nga ang pinagtataka ko, ate. Nakita ko pang hawak yung picture ni Senior Manny. At tinatanong niya sa akin kung siya bang papa natin. Sinabi mo naman bang totoo? Brian! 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 Brian!
sir. Ba't makalat dito? Sir, pasensya na po. Di ba po, pinalis niyo po ako kanina dyan? Hindi pa po ako tapos sa ginagawa ko. Kasalanan ko pa? Ganon? Hindi naman po ganun yung ibig kong sabihin, sir. Sige na, ayusin mo yung kalat mo. Opo, sir. Dalhin mo. Hindi ate, wala akong sinabi sa kanya. Ay, mabuti naman. Kahit anong mangyari, walang makakaalam ng sikreto ng pamilya natin. Ate, matagal na panahon na yun. Naninigurado lang ako. Kaya ingatan natin na huwag makalkal ng mga katulong na yan ang bodega. Oo ate, hindi na siguro sila magtatanga pumasok sa bodega. Sige. Ryan! Tingnan nga rito. Bakit po, sir? Hoy Brian, huwag niyong iwanan tong hardware hanggat wala ako. Opo, sir. Sisiguraduhin kong walang makakaalam ng buong katotohanan. Sige na ate, lalabas na ako. Sige. Bakit kaya ang tagal ni Ma'am Leia sa kwarto ni Mitch? Hoy ate, ka nakatunga nga dyan. Kasi Marga, nakita ko si Ma'am Leia galing sa kwarto ni Ma'am Mitch. Baka naman may pinag-usapan lang sila. Kung sa bagay. Palagay ko, may lihim na itinatago ang pamilyang ito. Ate, tara na sa kusina. Baka mamaya makita pa tayo ni Madam. Tara na tayo. Sige, sige. May kutob ako sa Ruby na yan. Hindi ko gusto ang mga kilos niya. Ay, nakakapagod. Oo nga pala. Kailangan ko palang gawin yung i-report namin bukas. Ay. Miss na kita, anak. Jairus! Papa! Jairus! Papa! Jairus! Anak! Tumalon ka! Bakit kaya hindi niya sinasagot? Siguro, pagod lang yun. Kaya, may ginagawa. Papa, natatakot po ako, Papa! Papa! Huwag kang matakot, anak. Papa, natatakot po ako, Papa! Anak! Tumalon ka!
Nay? O anak, kanina pa kita tinatawagan. Pasensya na po, Nay. Nakatulog po kasi ako. Kumusta naman yung pag-aaral mo? O anak, bakit natahimik ka? Nay, may napanaginipan na naman po ako. Isang bata at isang boses na lalaki. At yung bata, tinatawag niyang anak niya. Madalas mo yata napapanaginipan yan ah. Ayos ka lang ba? Baka naman napapagod ka. Kaya ka binabangungot. Hindi po, Nay. Nakatulugan ko lang po yung ginagawa kong report kanina. Ang sipag naman ng anak ko. At galingan mo pa ah. Lalo mong sipagan sa pag-aaral. Gano'n naman po ang ginagawa ko, Nay. Kahit sa trabaho, kailangan kong magsipag para hindi ka na mahirapan, Nay. O sige na anak. Mag-iingat ka lagi dyan ah. Namimiss na kita. Ako din po, Nay. Di bale, pag nakapagtapos po ako, maghahanap po agad ako ng trabaho. Para po makauwi na kayo dito. At magkasama na po tayo. Konting tiis na lang anak. Saglit lang yung panahon. Mangyayari din yon. Nay, kailan po ba kayo uwi? Hindi ko lang alam anak kung papayagan ako ng amo ko. Kahit isang araw lang, uuwi ako dyan. Sabihan niyo lang po ako kung uuwi po kayo, ha. Basta, malalaman mo na lang. Nandyan na ako. Nay, mas maganda po na alam ko kung kailan kayo uuwi. Para naman po makapaghanda ako. Sus, sige na nga. Basta, hahanap ako ng tiyempo. Kahit isang araw lang, para makasama lang kita. Sige po, Nay. Sige na anak, magpahinga ka na. At may gagawin pa ako sa loob. Opo, Nay. Mag-iingat po kayo dyan. Uy, O Brian, kanina pa kita inaantay. Nakapag-review ka na ba sa binigay kong reviewer mo? oo, Rysel. Salamat nga pala sa binigay mong reviewer, ah. Sus, ikaw pa. Malakas ka sa akin eh. Eh, ikaw ba? Nakapag-review ka na? Oo naman. Ano, pasok na tayo? Tara. Tara na. Galing-galing mo talaga. Buti binigay mo yung review. Berto! Berto! Oh, ano ba? Bakit dyan ka nakahiga? Eh may kwarto ka naman ah. Ano ba? Gusto kong mahiga dito. Amoy alak ka. Lasing ka na naman? Nakainom lang. Nakainom ba yan? Eh halos hindi ka na makabangon dyan sa kalasingan mo. Huwag kang maingay dyan. Nasaan ba si Ruby? Ruby! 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 Bakit po, madam? Bakit po, madam? Ipunta mo nga ito si Sir mo sa kwarto niya. Bilisan mo, alalayan mo. Sige po. Ate Ruby, ako
Ako na pong bahala dito. Sigurado ka ba? Oo, ate. Anong tinatayo-tayo mo dyan? Linisan mo dito sa sala. Sprayhan mo! Amoy alak! Opo, madam. Marga, samahan mo muna ako dito sa kwarto ko. Bibigyan kita ng pera. Lasing ka na, Sir Berto. Sige na. Pagbigyan mo na ako. Paano na ako magpapacheck up bukas? Wala akong pera. Wala na rin akong gamot. Paano na ito? Di ba, kailangan mo ng pera para sa tatay mo? Sige na. Pumayag ka na. Bibigay ko lahat kung magkano ang kailangan mo. Nakakahiya naman sa anak ko. Lagi na lang siyang gumagawa ng paraan para sa pagpapagamot ko. Marga? Ano nangyari sa'yo? Bakit ang tagal mo sa kwarto ni Sir? Si Sir, pinunasan ko pa kasi. Nagsuka kasi siya. Ganun ba? Mabuti na lang, hindi pala ako yung nagdala sa kanya sa kwarto niya. Sanay na ako kay Sir ate. Tuwing umuuwing lasing. Ah, ganun ba? Oo, ate. Sige, may gagawin pa kasi ako sa labas. Sige. Malaki-laki na rin ito. Para sa pagpapacheck up at paggamot ni tatay. Nag-enjoy ka ba, Karen? Oo naman. Ang sarap dun sa kinainan natin. Oo, masarap talaga doon. Lagi nga akong nandun. Ikaw baka iba-ibang babaeng dinadala mo dun. Hindi ikaw lang, wala nang iba. Totoo yan Oo naman, sweetheart. Tara na sa loob. Siya siguro yung asawa ni Boss Berto. Sweetheart, ganito ba talaga dito? Ang gulo? Hoy, Brian! Halika nga rito! Ayusin mo nga to! Ikaw tatamad-tamad ka na naman. Di ba? Kahapon ko pa sinabi to, nalinisin mo. Opo, sir. Gagawin ko po. Ano pang hinihintay mo dyan?
Sige na, pumasok ka na sa loob at linisin mo. Sige po. Sweetheart, sino siya? Siya. Siya yung katiwala ko. Mukhang bata pa. Nag-aaral pa ba yan? Oo, nag-aaral siya. Pero hayaan mo na. Hoy Brian! Bilisan mo dyan! Sir, okay na po. Malinis na po sa loob. O sige, lumabas ka na dyan. At ituloy mo na ang trabaho mo. Hoy Brian! Ba't ka pa upo dyan? Sir, pasensya na po. Nagpahinga lang po ako saglit. Pasensya na. Ang dami pang gagawin dyan sa loob. Paano matatapos yon? Kung puro kapahinga. Hayaan mo na. Baka pagod lang siya. Tara, kumain na lang tayo. Sige, nagugutom na rin ako. Buti na lang umalis na sila. Palagi na lang mainit yung dugo sa akin isa. Marga, Bakit po, madam? nakapagluto na ba kayo ng pagkain? Nagluluto pa po si Ate Ruby. Bakit hindi ikaw nagluto? Baka mamaya pa yun matapos. Malapit na rin po siyang matapos, madam. Sige, magpapahinga muna ako sa kwarto ko. Sige po, tatawagin na lang po namin kayo pagkakain na. Ate, matagal pa ba yan? Sandali na lang, saglit na lang to. Bilisan mo. Alam ko kasi nagugutom na si madam. Sige. Marga? Marga! Bakit po, madam? Hindi pa ba kayo tapos magluto? Malapit na po. Ang pabagal. Marga, maghahain na ako. Sino yan? Hindi ko nga alam. Nahulog lang ito ni madam paglabas niya. Hindi kaya asawa ito ni madam? Sino ito? Hindi ko alam, ate. Ano ginagawa niyo dito? Madam, tatawagin na po sana namin kayo para kumain. Opo, madam. Maghahain na po kami. Ruby, nasaan na yung larawan? Bakit hindi mo binigay kay madam? Basta, itatago ko muna ito. Anong gagawin mo dyan?